Magandang umaga po sa atin lahat mga kapromos bundok. Dito po tayo sa ating bukid mga kapromos. I-update ko lang kayo mga kapromos sa aking kubo kung anong nangyari sa aking kubo mga kapromos bundok. 7 buwan na hindi tayo nakaakyat dito sa bukid mga kapromos. Ipakita ko lang yung kubo ko dito kung anong nangyayari mga kapromos bundok. Ayan na, sundan na ako mga kapromos. Ipakita ko sa inyo. Ayun mga kapromos, yung mga damo umakyat sa ating kubo dito na sa loob sa ating kubo mga kapromos. Yung ating duyan na ginawa noon mga kapromos na gawa sa ratan, wala na, kinataya na ng mga damo. Nabulok na yung duyan mga kapromos. Ayan. Kubo natin mga kapromos. Ano yung mga damo. 7 buwan mga kapromos bundok. Hindi tayo nakapunta rito sa ating bukid. Yan ang nangyari na dito sa ating kubo. And grabe ang damo mga kapromos. Yan ang ating mga kagamitan mga kapromos. Pambundok pangbukid. Yan ang mga gagamitan natin pambukid. Ayan. Grabe talaga. Yun mga kapromos, grabe ang damo dito na sa loob. Yan mga kapromos, nagpadingas tayo ng apoy mga kapromos, kasi para lalabas yung mga lamok, anong mayroon na mga kuwan dito sa loob mga kapromos. Yan, ito yung lutuan natin mga kapromos. Puti yung mga gamitan natin mga kapromos. Dito pa 7 buwan na hindi tayo nag-aakyat mga kapromos, mula nung binaba natin yung ating ginawang bangka mga kapromos. At dito mga kapromos sa loob, yan sobrang dumi mga kapromos. Kinalat lahat ng mga dumi dito, pati yung ating mga kagamitan nababa na. At mayroon akong ipakita sa inyo mga kapromos na insekto na dito na sa loob natin na tira. Lumaki na yung bahay nila mga kapromos. Ang tinatawag namin na anay mga kapromos. Medyo madilim lang mga kapromos, pero akitin natin. Yan mga kapromos. Yan. Dito sa isang poste natin, yan poste natin. Yan siya. Yan siya tumira. Anay. Laki na mga kapromos. Sobrang laki. Yung atip natin. Yan. Grabe. Parang putsukan. Parang inahan ng honeybee mga kapromos. Sobrang laki. So pag mayroon mga ganito dito sa loob ng ating bahay mga kapromos, kubo, yung mga kahoy na tinitirhan nila at talagang dumog na yan, nabubulok na yan mga kapromos sa bundok, kasi nandyan sila sa kahoy Okay, yan ang malaking problema. Wala pa naman tayong manok mga kapromos. Kaya masarap yan sa manok mga kapromos. Ibibigay yan sa manok. Sustansya yan sa ating mga manok, lalong-lalo na sa sisiw mga kapromos sa manok. Grabe dumi mga kapromos. Ang buwan na hindi tayo nakaakyat sa ating kubo, sa loob ng ating kubo. Yan. Okay. Maraming salamat mga kapromos.
Update lang ako sa kubo ko mga kapurmos. Thank you at maraming salamat sa lahat.